Usong-uso ang ube pandesal ngayon, kaya naman na-inspire ako na gumawa ng sarili kong ube creation, pero ube cheesecake naman. Unahin muna natin gawin ang ating crust. So, meron tayo ditong 1 1/2 cups or 150 grams or about 10 pieces na graham crackers. Kung graham crackers ang gagamitin nyo, syempre kailangan mo na siyang i-crush, pwede siyang mano-mano, pwedeng using food processor. Pero, mas madali kung bibili na lang kayo ng crushed graham na katulad ng ganito. Tapos, ihalo natin dito yung ating 1/4 cup or 50 grams na light brown sugar. Bakit light brown sugar? Kasi mas mura ang light brown sugar. Pero kung mas prefer nyo ang white sugar or kung white sugar ang meron kayo, pwede nyo siyang ipalit. 1:1 ang substitution. So, 50 grams na light brown sugar is to 50 grams ng white sugar. Tapos, haluin lang natin ito hanggang maging well combined. Itong process ng paggagawa nyo ng crust, pwede nyo siyang gawin sa food processor din. Pwede na nating idagdag ang 5 tablespoons or 70 grams ng unsalted butter, melted. Kung sa food processor nyo to gagawin, kahit wag nyo nang i-melt yung inyong butter. Diretso na dun. Minelt lang natin siya para mas madali siyang ihalo ng mano-mano. Make sure lang na mamoisten lahat ng inyong graham crackers. Ayan, so moisten na lahat. Pwede na natin itong i-transfer sa ating pan. Ang gagamitin natin ay isang 9-inch na spring form pan o yung natatanggal yung ilalim. Kasi mas madali ito pag gumagawa tayo ng cheesecake. Ilagay lang natin itong ating graham crust. Hindi na kailangang i-grease yung inyong pan. Yung butter dito sa inyong crust is enough para hindi talaga siya dumikit. Tapos, para lang siguraduhin na talagang combine na combine siya. You can use your hands para lalo pa siyang ihalo. Bango. Bango ng graham. Okay? Tapos, spread out lang natin siya as evenly as we can. We can use the bottom of this measuring cup para i-flatten out yung ating crust at isiksik din siya. I-bake lang natin to for about 8 to 10 minutes para medyo mag-form siya bago natin ilagay yung filling. So, habang binibake natin ang ating crust, pwede na natin i-prepare ang ating filling. Meron ako ditong 16 ounces or 2 blocks ng cream cheese. Kailangan properly softened ang inyong cream cheese. So, about 30 minutes nyo na siyang nailabas sa ref hanggang sa 1 oras bago nyo siya gamitin. Kailangan kasi yun para masigurado natin na smoothly mabe-blend o mamimix ang inyong cream cheese. Kapag nag-form ng clumps yan, ang tendency, kailangan nyo siyang i-mix pa ng mas matagal at kapag na-overmix siya, ang mangyayari, magka-crack yung taas ng inyong resulting na cheesecake. So, dagdag lang natin ang ating 3/4 cup or 150 grams na light brown sugar. Tapos, i-beat lang natin to hanggang maging smooth, about 2 minutes. Scrape lang natin yung sides para siguraduhin na uniform yung ating blending. Ayan. So, at this point, pwede na natin idagdag ang ating 1/4 cup na evaporated filled milk. So, evaporated filled milk, hindi evaporated creamer. Ang isa nyo pang pwedeng gamitin dito ay all-purpose cream o kaya yogurt. Tapos, 1/2 teaspoon na Calamansi Juice. So, magbibigay ito ng extra flavor sa inyong cheesecake, pero hindi naman nyo mapapansin talaga na calamansi siya. Beat nyo lang ulit ito hanggang maging well combined. Yan. So, about 30 seconds yun. Scrape muna natin yung sides bago natin idagdag yung next ingredient. Ngayon, dagdagan natin ang ating egg. 1 at a time lang muna. Beat ulit hanggang maging well combined. Again, wag mag-overmix. So, once na nakita nyo na combined na siya, stop na. Scrape ko lang ulit yung sides.
bago natin siya i-beat for the last time. Para masigurado lang na talagang well combined na siya. Hindi lang pala yung sides ha, pati yung ilalim. Kailangan i-scrape nyo rin. Okay. Okay, so ito na yung ating na pre-bake na crust. So about 10 minutes after na tinanggal ko na siya sa oven, kaya ko na siyang hawakan. Bago natin i-transfer yung filling, lagyan muna natin ng foil all around itong ating pan. So, bakit kailangan ng foil? Kasi para i-avoid yung crack sa taas ng inyong cheesecake, iluluto natin siya gamit ang water bath. So, since ito ay spring-form pan at hindi selyado yung ilalim, kailangan nating i-cover ng foil para hindi pasukin ng tubig. So, once na malagyan na natin ng foil all around, pwede na natin i-transfer yung ating filling. So, itong cheesecake na ito, hindi siya ganun kakapal ha. Kung gusto niyo ng mas makapal na cheesecake, pwede niyo siyang i-doble or 1.5 yung recipe, yung filling. Nabanggit ko kanina na iluluto natin siya gamit ang water bath. So, ano ba yung water bath? Basically, kuha lang kayo ng pan na mas malaki kesa dun sa inyong cheesecake pan. Tapos, i-fill up ito ng water hanggang sa 1 inch tall. Okay, so saka nyo ito isala ngayon sa oven na preheated na to 350 degrees Fahrenheit. Ayan, so ito na ang ating naluto na cheesecake. Ito ay nasa oven for about 40 minutes. Tapos after 40 minutes, ang ginawa ko para lang siguradong-sigurado na hindi magka-crack ang inyong cheesecake, ay pinatay ko yung oven, tapos binukas ko ng bahagya yung pintuan, tapos inalaw ko lang na magstay doon yung cheesecake for about an hour. Yung isa pa kasing cause ng pag-crack ng cheesecake ay yung bigla ang pagbabago ng temperature. So, from the oven na 350 degrees Fahrenheit, tapos bigla mong ilalabas siya at room temperature. So, malaking-malaki yung temperature difference nun. Ito ay na-completely cool na rin, tapos na-chill na rin siya sa ref. Actually, nalaw ko na siya sa ref for overnight. Ayan, bilang topping, meron tayo ditong Ube Halaya homemade. Meron akong recipe for this. Meron akong blog post about it. Although wala pa akong video, palano ko pa lang na gumawa ng video for it. Pero sobrang sarap nito. Syempre, puro kasi gawang bahay. Ang hirap makahanap ng puro na Ube Halaya sa labas. Pero kung kayo talaga yung gagawa, makakasigurado kayo sa quality. Since very thick ang ating Ube Halaya, hindi ko siya pwedeng ilagay tapos i-spread out dito kasi masisira yung ating cheesecake. So, ang gagawin ko, kuha ko. Okay. Tapos, flatten ko na siya. Nasa sa inyo gano'n kapal yung gusto nyo. Pero, to complement itong kapal ng cheesecake natin, around lang, mga 1/4 inch lang. Okay. Maya, ano na lang natin yun. Smooth out na lang natin yun. Ayan, so ito na ang ating Ube Cheesecake. Pwede nang i-serve.
Tikman na natin. Sarap. Sobrang creamy ng inyong cheesecake. Creamy and smooth. Tapos, lumalaban dun sa lasa ng yung ube. Tapos yung ube, lumalaban din dun sa lasa ng pinaka-cheesecake mo. Yung, meron siyang parang smoky, sarap na flavor, matamis, milky. So, sarap. Perfect combination ito. Hindi madalas na ginagawa, pero actually, napakagandang flavor combination ng cheesecake at saka ng ube. Kung meron po kayong mga tanong, just leave a comment below. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para sa channel na ito. Meron din po akong Facebook at saka Instagram at Fully Freely Leslie. Follow niyo rin po ako doon. Sa ulitin. Bye!